kakarating lang namin dito sa SM Molovisia. Lalabas mo, punta kami doon sa likod ng SM sa Seaside. Kaya shoutout Mar, shoutout. Lakad muna kami. Mamaya makikita nyo yung mga magandang tanawin doon sa labas at sa pasyalan. Papakita ko sa inyo. Yan, daming tao. Mamaya pa kami, alas 9 pa. Kaya ngayon gagawin namin, lalabas muna kami ngayon. Yan. Daming tao. May pang tao dito. Pagkino na. Malapit na kaming apat sa palabas. Mamaya makita nyo na. Kaya gusto kong magliliwaliw muna itong mga kasama ko. Kaya sinabahan ko muna sila. Ayan, ganda po sa loob. Palabas pa lang kami. Ayan. Diba, ang ganda. Meron pa dito, Under Armour. Ayan. Kaya sarap dito, mamasyal. Guys, dito kami sa Molovisia ngayon, sa Seaside. Dito kami sa Seaside ngayon. Dito na kami sa Seaside. Pahinga muna kami dito kasi kanina pa kami nag-ikot-ikot doon sa loob. So at lumabas muna kami para magpahangin muna dito kasi mamaya pa yung pasok na yun, mga alas 9. Kaya tambay muna kami dito ng mall dito sa Seaside. Ito, ang dami po lang mga nagtatambay dito paggabi, mga namamasyal. Tsaka ipakita ko sa inyo yung ayan, ito, ang ganda ng mga ilaw dito, saka yung mga pasyal na may mga kainan din dito, saka yung Ferris wheel, ang ganda. Ayan o, ganda. Thank you guys, thank you.